Hi guys! For today's video, ang i-share ko nga sa'yo is kung papaano gumawa ng faceless video sa CapCut gamit ang AI. Yes, pwedeng-pwede na nga tayong makagawa ng mga video na hindi tayo nagpapakita ng mukha sa tulong ng AI. And pwede natin tong i-upload sa di lang dito sa YouTube, kundi pati sa TikTok at sa Facebook. So kung interesado ka nga sa topic kong tong ngayon, so samahan mo ko hanggang sa dulo ng video kong to. So yun, umpisahan na natin. First guys, is punta muna tayo sa Google Play Store. So make sure po na meron kayong internet connection, okay po? And then dito sa search, i-type nyo lang yung Chat GPT. Yan. Si Chat GPT, ito po. And then, i-install nyo lang. So, ako kasi meron na po ako, kaya ang nakalagay dyan is open. So, after nyan, kung na-install nyo na yan, is punta na tayo sa ating CapCut na app. And then, create new project. Ito yung kalimitang ginagawa ko guys, mga Bible verse. So-search lang ako ng mga Bible verse, and then bahala na si ChatGPT na gumawa ng script para sa akin. So, kalimitan, yung haba ng mga video na ginagawa ko is pang shorts or pang TikTok, ganyan, pang reels. So, habaan lang natin siya hanggang mga 1 minute. Mga 1 minutes yan, ganyan. 1 minutes. So, yan, mga ganyan lang kahaba. And then, after nyan guys, is punta na tayo ulit kay ChatGPT. So, saan na ba yung si ChatGPT? Ito. So, kailangan meron kayong internet connection. So, ako hindi na nga ako nagla-login or nagsa-sign up kay ChatGPT. So, ang ginagawa ko dito lang sa may message, itap mo lang yan, and then, nagta-type lang ako dito ng, can you tell me about yung alam kong Jeremiah 29:11. So, isang Bible verse to guys. So, ngayon, ibibigay niya na sa akin kung ano yung meaning nun, and yun yung pwede kong ilagay dun sa aking video. So, yan. Ito yun guys. And then, can you deliver a short prayer related to this verse? Yan. So yan, nagbigay na siya ng prayer related dito sa Jeremiah 29:11. So ito na guys, yung ilalagay natin, ikakopy natin to, and ito na yung gagawin nating video. Depende sa inyo guys kung ano yung content na gusto nyo. Halimbawa, interesado kayo about science, about nature, about animals, or humans. Depende sa inyo kasi ako personally, ito kasi yung gusto kong i-share. So ito yung ginagawa kong content. So, i-long press nyo lang yan, and then kung gusto nyo i-copy lahat, itap nyo yung copy, and ako, select text, kasi meron lang akong kukunin dito. So, for example, ito, kukunin ko siya, and then idadrag ko hanggang dito, yung verse. Yan, and then copy. Then, punta tayo ulit dun sa CapCut. So, ayan na siya. And then, tap nyo yung text, and then, AI voiceover. Itap nyo yan. And then, tap nyo to, and ilong press nyo yan, and then paste. So, ayan na yon. And i-edit ko lang siya. Lalagyan ko lang siya ng Jeremiah 29:11 says. Yan. And then, dito, i-enter natin, lagyan natin ng space. Tapos punta ulit tayo kay ChatGPT, and kunin ulit natin yung gusto nating script or verse na gusto nating ilagay. Ito, kukunin ko siya. And then, copy. Punta ulit tayo kay CapCut. And then, i-copy natin siya. I-paste natin siya ulit. So, ayan na siya. And then, punta ulit tayo kay ChatGPT. And kukunin natin yung prayer. Yan. Select. Ito yung prayer. So, ika-copy natin siya. Copy. Then, punta ulit tayo kay
CapCut, and then i-paste natin ulit. So, yan. So, ito na siya, guys. Ayan na yung parang pinaka-script ng video natin. So, yan. And then, tap natin yung done. Tapos, guys, para magkaroon siya ng boses, itap lang natin tong more voices. And then, pipili lang kayo dito ng boses na gusto nyo. So, ako babae, kasi babae yung character ko dito sa channel, dun sa Faceless YouTube channel ko. So, ang ginagamit ko is si Joanne. Yan. You're using the text-to-speech feature. Choose a voice you like. So, yan siya. Yan yung gusto kong boses kasi. And then, tap nyo yung check kapag nagustuhan nyo na. And, ginagamit ko po yung speed. So, tap nyo yung speed. Ako kasi gusto ko medyo mabagal yung pagsasalita niya. So, 0.9 siya. Or I know the plans I have for you. O, diba? So, check nyo lang siya. And then, tap nyo yung apply. So, yan. Okay na siya. So, hindi nyo makita. Pwede nyo palitan ng kulay yan. And then, style. Tap nyo yung style. So, ako ang ginagamit ko is purple. Yan. And then, check. Jeremiah 29:11 says, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope and a future. So, dito guys, naglalagay ako dito ng mga overlay videos. So, papaano ba? Dito, tap nyo lang yung overlay, back natin. Ito, makita nyo merong overlay. And, tap nyo lang yung add overlay. So, pwede nyo siyang lagyan. Kung meron na kayong mga gustong ilagay sa gallery nyo, sa videos nyo, pwede naman. So, ako kasi, kumuha ako sa library ng CapCut. So, halimbawa, sunrise. And pipili lang tayo dito ng overlay video na gusto nating ilagay. And isaswipe natin siya palaki para maging akma siya dun sa size ng video na gagawin natin. And yan, i-play na nga natin. Jeremiah 29:11 says, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope and a future. And then, pwede mo siyang lagyan pa ulit ng panibagong overlay na related dun sa script or depende sa inyo kung papaano nyo gustong gawin yung content nyo. So, halimbawa ito, lalagay ako dito ng successful person. Yan. Yan. And then add. So, yan na siya. And is-swipe ko lang siya para mag-extend siya sa ganyan. This verse is often interpreted as a message of hope and encouragement, reminding people that God has a purpose for their lives. Yan. Tapos, pwede naman ako ulit maglagay pa ng iba pa. So, halimbawa, ano naman, stars. Ito. Yan. Even during times of hardship, it emphasizes God's intention to bless His people and provide for them. So, hanggang matapos guys yung video ko, so nilalagyan ko siya ng kung anumang overlay yung gusto kong ilagay. So, para paiksiin na lang natin, lagyan na lang natin kunyari ng kung ano pang magandang ilagay na bagay doon sa script natin. Lord, thank you for the plans you have for my life. So, yan. Hanggang sa matapos yung script, i-play nga natin guys para makita nyo or marinig nyo kung ano sabi ni ChatGPT. Jeremiah 29:11 says, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope and a future. This verse is often interpreted as a message of hope and encouragement, reminding people that God has a purpose for their lives. Even during times of hardship, it emphasizes God's intention to bless His people and provide for them, promising a future filled with hope. It is frequently quoted to inspire faith and trust in God's plan, even when circumstances seem challenging. Dear Lord, thank you for the plans you have for my life. Even in times of uncertainty, I trust that your plans are for my good, to prosper me, and to give me a future full of hope. Help me to lean on your guidance and to remember that you are always with me.
leading me toward a purpose greater than I can see. In your name, amen. Ayun guys, 'di ba? Okay na siya. Ako guys, minsan pag picture yung nilalagay ko, halimbawa ito picture lang siya. Pwede natin siyang lagyan ng effects. Yan, tap nyo lang yan and then effects, video effects. Tapos mag-search lang kayo dito kung anong gusto nyong effects. Halimbawa butterfly effects. Ito guys. Jeremiah 29:11 says, Yan. For I know the plans I have. Yan, kasi picture siya. Nilalagyan ko yan ng mga effects. And then paano ko ba ito isi-save guys? Hindi ako nakasubscribe sa CapCut. So, nag-i-screen record ako guys. Ito kasing cellphone ko, meron tong screen recording. Ito, screen recording yan. So, kayo, kung wala naman kayong screen recording, ito yung gamitin nyo. Ito, X-Recorder. Halimbawa guys, ito, mag-start na akong mag-record nitong video na to para ma-import ko na siya sa gallery ko. So, kung wala kayo nitong screen recording sa phone nyo, katulad nito, is gamitin nyo itong X-Recorder. So, ito po yan. So, pag naka-open na yung X-Recorder nyo, itap nyo na yung start, and then mag-re-record na yan. So, itap nyo na yung video nyo. Jeremiah 29:11 says, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope and a future. This verse is often interpreted as a message of hope and encouragement, reminding people that God has a purpose for their lives. Even during times of hardship, it emphasizes God's intention to bless His people and provide for them, promising a future filled with hope. It is frequently quoted to inspire faith and trust in God's plan, even when circumstances seem challenging. Dear Lord, thank you for the plans you have for my life. Even in times of uncertainty, I trust that your plans are for my good, to prosper me, and to give me a future full of hope. Help me to lean on your guidance and to remember that you are always with me, leading me toward a purpose greater than I can see. In your name, amen. Kung tapos na yung video nyo, itap nyo na to, square, then stop na yan. So, yan guys, nakasave na yan sa phone gallery natin. And then, ang tip ko lang sa inyo, kung gagamitin itong screen recorder, make sure lang na lumayo kayo sa maingay na lugar or magkulong kayo sa kwarto nyo. Make sure na hindi maingay yung place nyo para yung video nyo lang talaga yung maririnig. Para walang ingay yung background nyo, okay? So, ito kasing ginawa ko, itong tutorial ko, for ano lang to, for informational purposes. So, ito muna yung ginawa ko. Na-record ko through X-Recorder. Dahil nga, parang sample lang to. Pero hindi ko talaga to ginagamit dahil nga maingay dito sa lugar namin. Ang ginagamit ko talaga is yung aking screen recording sa phone ko. So, paulit-ulit ako. So, yun. Then, after nyan, guys, paano ba natin to magagamit? So, tingnan nga natin sa ating gallery kung naka-save na yun. Sa videos. Ito na siya, guys. Yan. It emphasizes God's intention. So, ayan na guys. Ayan na yung video na nirecord natin. So, nandito na siya sa phone gallery natin. So, hindi naman natin to pwedeng i-upload na ganito yung itsura, diba? Halos lahat ng mga ginagawa natin, pagre-record natin sa CapCut is nandito. So, syempre, kailangan natin tong ayusin. So, ang gagawin natin, punta ulit tayo sa CapCut. Punta tayo sa new project. And then, kunin natin dito yung in-screen recording natin na video yung ginawa natin. Then, add. Yan. Dahil nga sabi ko sa inyo, sa shorts ko to ina-upload and then sa Facebook Reels and sa TikTok. So, ang aspect ratio niya is, ito, 9:16. So, ganyan siya. And then, check. Tingnan nyo dito yung pinakaumpisa ng video na ginawa natin. So, ito siya. So, ikakrap natin to na maayos. Na yung makikita lang natin is yung pinaka-video yung ginawa natin. So, katulad niyan. So, yan. Yan. And then, okay na. Check. Saan ba nag-umpisa yung video? Ako kasi, di ba, ang dami ko po sinasabi kanina. Tutorial kasi to.
di ba? So, dito siya nag-umpisa. Wait lang. Split natin and then delete natin to ulit. So, yan. So, itap nyo na yung video nyo. Jeremiah 20. Ayan. Tingnan mo, nandun pa yung boses ko. So, ito, tanggalin natin. Wait lang. Jeremiah. Ayan. Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord." Yan. Ito na guys, yung video natin na ginawa. So, hanggang dulo, i-check nyo siya kung okay na. Then, yung pinakadulo niya is, syempre, tanggalin natin yung logo. Ano ba yung pinakadulo niya? In your name, amen. Oh, amen. Yun. Then, i-split natin at i-delete natin to. So, and then, ito, delete. So, ito na yung pinaka-last. In your name, amen. Yun. Jeremiah 29:11. So, ito na guys, yung video nagawa natin sa tulong ng AI. At, libre lang guys. And, pwede natin tong i-upload sa ating mga social media accounts. So, export nyo lang siya. Ayan guys, exporting na yan. At kung nakatulong sa iyo tong video kong to, please, paki-like naman po nito and subscribe ka na din sa aking YouTube channel para sa mas marami pang tutorials. Maraming salamat nga sa panonood and see you next time. God bless us all. Bye!